Bukod sa pagpapanatili naman ng maayos na daloy ng trapiko, binibigyang pansin ngayon ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang kaligtasan naman ng mga traffic enforcers sa gitna ng kanilang tungkulin sa kalsada. Sa direktiba ng kanilang municipal mayor, maglalaan ng mga kapote at bota para sa mga miyembro ng Municipal Traffic and Regulatory Group or MTRG bilang paghahanda sa mga panahon na maulan na. Layon nito na matiyak ang tuloy-tuloy na pagsiserbisyo publiko kahit sa gitna ng hindi magandang panahon. Bukod dito, kinilala rin ng ang pangangailangan ng mga pananggang kagamitan para sa traffic enforcer na araw-araw na humaharap sa panganib habang nagmamando ng trapiko sa gitna ng kakalsadahan. Binibigyang diin din ng pamahalaang lokal na nararapat lamang na bigyan ng sapat na proteksyon ng mga traffic enforcers na tapat na ginagampanan ng kanilang tungkulin para sa kaligtasan at kaayusan ng mga lansangan sa bayan ng Mangaldan. IFM News. IFM News. IFM News.